So guys, mag-unboxing tayo ng aming in-order na bagong supply ng crystals. Tingnan nyo kung gaano katang-ganda. Wow. Yan. So, sa mga makakarelate nito, yung mahihilig lang dito sa mga ganitong uri ng stones. Amythes. Pasak yung standi ani. Anak siguro ni. Kana. Alam ko na. Alam mo ba? Ano? Ang galing. Ang galing naman. Ang ganda naman. Talaga naman. Oh, practice mo. Ba't ko yun? Geode? Yes. Money. Okay. Ganyan siya? Tigda. Sige. Dili. Sa ubos na. Sa ilalong. Sa ilalong! Nga. Sige. Anak. Sige ka na. Ito cover. Parang something kulang. Ano ba ang problema? Saan ka ba nahahalay? Let's start again. Okay. Tapos tarong gawan. Tarong magtugungan. Ano yan, taklog? Yes. So here it is. Yan. Wow. Tapos meron tayong mga here. I'm here. And here. Yan. Paliw ko. Paduo siya. Wow, double pointed quartz. Clear quartz. Ya na na dong. Wala. Last but not the least. Ano mo partner po? Kali. Wow.